Hello. Hello, Bats. Ni Isaac dito, Bats. Tinawagan ka man ta, kumustaan ka man. Kat nakita ka ron, Bats, dito upload mo. Kita Facebook, a picture mo, kat nakalumlumpo mo din ta pinaglulumpo mo, Bats. Kas laong mo din di mang pitpiting ta kay ringpin mo. Pintas ka mo launa itang, Bats. Isulang iti ibagak, Bats, kat baka hindi na makita nila kay mo nga adda katin tinawag mo ta agungal. Awan pa'y lakay mo. Baka ta boyfriend mo. Awan pa'y ti boyfriend mo. Baka deta gagar-arang ka, baka hindi na kay da kayaw. Pati agar-arang, Bats, awan pa'y. Kaya mo nga saun, none of the above status mo. Apo, unay kang, Bats, ni Apay. Kaya nakapimpintas ka, Bats. Kasla ka ng adi-adi ni Rosalinda. Kulot pa yung agpababata buhok mo. Apo, unay kang, Bats. Kaya nagado ka mga gar-aram, hindi ko, Bats. Unsi ka, may. Dusi kumapay, di ko, ta. Kinabyok ko di maysa. Kaapay ngamin awang, Bats. Agungat ni nanang mo idi kwa sa itata. Agungot mo lang tawan ti may pagitam nga apo ko na. Apaunay ni ina kay. Yawa mo man ti telepono ta blatak man. Joke na, Bats, si Kamal. Kat di na mo lamang ngamin nga pinagustuhan di ka, Bats, nga impariknak no kasano ti repirip to ayat kuging ka. Permi kumaan nga pinagar-arado ka. Nagpintas ko nga limbangan tatambak mo, Bats. Joke lang si Kamal. Kakasano mo nga min, Bats. Hindi bagak nga agaramak. Uwang ko na. Dinamag ko. No ana iti kayat mo ti may isang nga lalaki. Napo daw ko lang adagos, Bats. Siyak nay. Barbang isay. May sala nga di ko sa tapno agkudkudilnak nga kaslaking gruto. Di ko, Bats. Saan napay, ti ko nakulamkat. Ti kayat ko katay singke. Kulamkat, nay. Ti mulagat ko, Bats, belad. Kasinsin iti takka. Mabalimpay nga pag-flashlight no mabangka. Agala ti batog, Bats. Ana? Pinaasa nak lang, di ko, Bats. Testing naklagayam. Opo, na mo ta-testing detang, Bats. Kano? Opat atawan na inaram ka, Bats. Testing lakas jay. Umunapay lang aldaw idi kwa. Iti eskwela. Iti pershir, Bats, kat inaram ka nga dagusan. May kadto nga aldaw imbaga kon ti ayat ko ngam napaspas ka unay ko nam. Ngam impating gamot ti upat atawal. Pershir aging ganap portier, Bats. Ngam di naklat tama pinagustuhan. Ay, apaunay kang, Bats. Among gastoy, Bats. I-explicar ko king ka. No apay nga awan pay. Iti girlfriend, boyfriend mo no asawang mitata. Kasano nga min, Bats. Nakalpas kan. Iti napintas kursaw. Nadaan kan. Iti napintas at trabaho. Nagmayat pa yan. Digitin inobram iti pamilya mo. Adda pa yan iti kutsi mong, Bats. Kat sino nga rodan ti mayat nga agaran king ka, Bats. Kaya syempre mabainan nga agaran di ordinaryo nga tattao. Kat ti kalidad mong, Bats. Kat professional lang. Kat ti mabalimbat nga agaran king ka na kat di kita yung professional alalaki. Kasi lang, Bats. Mayat kumano adda na boyfriend mo nga, may hindi kulehiyo ka. Oo na, gusto mo, deta, Bats, deta inyo lang ti pinagbasa, tapos makatulong ka kinaganak mau. Tamang-tama, deta, itagtanak, nay. Medyo, dandani ka mo, di status ti panagbaak, Bats. Joke lang, Bats, si kamo. Kasanuan, Bats, mayat to kumano, agaw awid da tao. Ta
agkikita tayo to, tadanto maramit, reunion tayo. Aya, te agiiniliw tayo man nga agbabats. Kinton kumamalpas iti reunion tayo, ay agkadwatan to abats. Tain tantuman di, adakong kunada nga privacy na agsarita tantuman iti nalapan. Yan na, kat idian na dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Ijay amat, di bahay na kayo. Ayaw po, apa nga mismo magayam iti pinagpakatawak, ba, sa paunay, kung maragsakan naklaunay. Ay alwadam to abats, baka katawa ka to lang katawa, no, kadwata nalabusan kan. Oh, mayatlat na bats? Awante, awang matiago ka? Ay, gurka ka ron bats, gurka. Agpaterminate ang karudan, gur inak kasarita ni amo. Woy, inak kasarita ka ron ni amo, bats Woy, uray, uray nak labasay. Mga alalang, makalawas lang, bats, agawid ako. Woy, alang karon, bats, thank you, ata. Paunay, bats, tayo parek na tuman, iti tangkad, iti nakayat ko ka ba, sa paunay, tayo dalgid kang tuman, iti kang laskustuanan na. Ay na, I miss you so much, my bats.